Good news po mga ka-G! Mapapadali na po ang ating DIY travel to Japan. Starting July 1, 2023, meron na pong bagong low-cost carrier serving from Manila to Tokyo. Ito po ang ZipAir! Ang parent company po ng ZipAir ay walang iba kundi Japan Airlines, kaya sure po tayo na maganda ang service, safe ang eroplano, at laging on time pa. So let's take a look at this new airline. So it's using 787-8. Mga new aircrafts po yan ng Boeing. So napaka-komportable po ng mga upuan. So you can either choose economy or pwedeng magpa-upgrade dun sa full flat seat nila. So for the standard seat or yung economy, napakaganda po ng design, very sleek, simple, refreshing, and ito komportable. And yung mga seats po compared sa budget airline social siyang tingnan. And then ang space naman niya, okay naman po. Fairly average naman siya compared to other airlines. And ang pinaka-favorite ko po dito, yung free Wi-Fi at may power sockets. Universal sockets in every seat. So, ibig sabihin, pwede pa rin akong mag-Facebook or kung ano man, mag-YouTube, mag-edit ng aking mga vlogs. Even during the flight, okay na okay to. Pero doon naman po talaga sa mga comfort, yung kanilang priority. Wow, etong maganda. Parang business class, light flat seats. Ang tawag ng Zip dito, ZipAir, is Zip Full Flat. Ito gusto kong ma-experience, diba? Kasi para ka naka-business class, pero on a budget. So, being a basic airline, wala po mga frills like if ever gusto mong mag-order ng in-flight meals, may additional charge lang po. You have to order in advance. Kung gusto mo naman ng seat selection in advance din para assure na yung seat na preferred mo ay nasa iyo na, that's part of the additional charge. And of course, yung baggage po hindi kasama. For a fee, you can add additional baggage. So ito po for basic lang talaga. For kids traveling with children, okay na option talaga ang ZipAir dahil aside from the child's menu, yung kids menu nila, meron din silang flat rate na fare for children. So, mas mura siya. Excited na ako. From July 1, mag-ooperate na ang Manila to Tokyo flights. Yun nga lang, dahil kaka-open lang nila, nag-start lang sila ng operation last 2020, ang routes na serve lang po is from Manila to Tokyo. So, if you have plans of going to Osaka from Tokyo, then you can do that either via Shinkansen. Best option pa rin po talaga, and kung gusto niya na comfortable, is JR 7-day pass, which is around 15,000 pesos. Ayan, pwede nyo nang malibot talaga yung buong Japan with that pass. And kasama dyan ang bullet train. So with 15,000 pesos, sulit na yan kasi ang mahal ng bullet train pa lang. So aside from the bullet train, lahat ng JR trains all over Japan pwedeng sakyan. So okay na okay to kung iikot ka pa sa iba't ibang parts ng Japan like Nagoya, Osaka, Kyushu, Fukuoka, or Sapporo, Hokkaido or Sapporo. Aside from that, pwede ka rin mag-avail ng lounge access. Yun nga lang may bayad, pero for a minimal fee. So, kung gusto mo magstay doon sa Narita Travel Lounge, available for ZipAir passengers, ang additional fee is 1,600 yen. So, that's about mga 700 pesos. Located siya malapit sa Gate 26. Yun nga pala, ang kaibahan ng ZipAir sa Japan Airlines is yung airport terminal pagdating sa Narita. It's using Narita Airport Terminal 1. Medyo mas luma siya compared sa Narita Airport Terminal 2. Yung terminal niya sa Manila, it's about to be announced pa. So, hindi pa natin alam kung anong terminal siya, anong terminal ang gagamitin niya sa NAIA. Feeling ko Terminal 1 para malapit sa Japan Airlines. I'm not sure. Try po nating mag-book sa ZipAir from July 1. Tingnan natin kung magkano aabutin ng fare. Tajan! It's
total of 220.62 US dollars. So, i-convert po natin yan sa peso. Almost 12,000 pesos. Round trip fare na po yan, Manila, Tokyo, Manila. Mura na siya compared sa regular fares na 25 to 30,000 pesos. And now, let's try to book Manila, Tokyo, Manila flights on the same date using Skyscanner. Ito po yung app na nagko-compare ng mga fares ng iba't ibang airlines on a particular date. Lagi ko pong ginagamit ito kasi nakikita mo yung pinakamura. Tingnan nga natin. So it appears that ZipAir pa rin ang winner with a total price of 12,267 pesos compared to other airlines available on that day. I-press lang po yung cheapest para makita nyo po on top kung anong fare ang pinakamura, anong airline ang nagsaserve ng cheapest airfare. And maganda po talaga tong Skyscanner kasi if you input your email address din, papadalhan niya po kayo ng mga alerts if ever merong mga cheap fares on that date. Pwede rin pong mag-book ng mga hotels at iba pang travel needs. Try Skyscanner din po. So, what do I think about ZipAir? Naku, panalong-panalo po. Kasi syempre, bagong-bago yung aircraft. Biruin mo yung Dreamliner na 787-8. Naku, kapag yan ang nasakyan mo, syempre hindi mo feel na nasa low-cost carrier ka. Bagong-bago, pati amoy niya. So, kung walang sales sa ibang airlines, I go for ZipAir. Kaya lang, syempre, mas mura. Much better for me kasi hindi ako masyado after dun sa service or comfort. Basta gusto ko yung makamura ko para makapagbiyahe ako ng mas madalas sa Japan. So, yun, ang best way talaga is to look for sale prices ng airfare. So, ayun, I suggest talaga magkaroon kayo ng Skyscanner na app and then mag-enroll kayo na bigyan kayo ng alerts. I-enroll nyo lang email nyo para kung just in case nagkaroon ng sale, i-inform ka niya na biglang bumaba yung prices dun sa tickets na sinesearch mo normally. Pag tumaas, binibigyan ka rin niya ng alert. O yun, so excited na ako. Sana, hopefully, very soon, I'll be able to book my flights. Although, ayoko pa kasi ng July, August, September, medyo mainit pa. Best time to go is from October or late October para sakto sa autumn leaves. And favorite ko rin na season yan kasi ang ganda nga ng backdrop mo. Ang ganda ng mga colors ng leaves ng trees na nagpa-color orange na. Tsaka pwede ka nang mag-ora-ora ng aura ng yung attire na maganda, diba? Trench coat and all. Tapos, hindi pa mainit maglakad. So, ayun, hopefully, makasakay rin ako ng ZipAir soon. And baka naman, mabigyan ng upgrade to the full flat seat. I super love that. Hanggang dito na lang po. Thank you so much. And please check my other vlogs. Marami po tayong mga tipid tips, lalo na po sa Japan. Hindi lang Japan, sa mga domestic destinations din, local destinations. Pero more of Japan kasi Japan is my one of my favorite places to go talaga. Tingnan niyo po ha, hindi lang Narita, meron din tayong Tokyo, Osaka, Kobe, at kung ano-ano pa. So, I'll see you again soon. This has been Plantorny G. Bye for now.